po kay boss. Ngaw, papalit mo nga to. Ngaw. Yun o. Tapos ka na dito. Boss, yung juice yan. Yung juice. Toasted. Overload yan, boss. Overload. Yung juice. Daming tao. Wala pong gulay. Okay. Kanin isa. Wala palang kulay. Magkano padagdag na ano? Laman. 30. Ayun o. Anong gusto mo? Laman, puto, tuwalya. Kahit ano. Ano gusto mo? Wala nga tayo doon. Ano po yun? Puso, tuwalya, laman. Puso na lang. Puso. Sama yung sabaw, ma'am? Wala yung sabaw. Yan ka, boss? 3,000 pala ito. Mami Pares. Mali.
Overload pare. Ikaw. Boss, ulit na natin. Kapag na nasi. Baka pwede umaya sa bowl. Hindi nga ba boss? Ano yung ino ba? Ganda ka mo. Okay. Ako, bigyan mo yun. Sa kabila. Wala pa niya nasa boss na. Hindi na yan. Nasa bowl. Pakawali ko sa bowl na ba? Okay. Magkano ang taba? Ay, boss. 125. 120. Ilang po meto? Kahit wala, ipasok niya kita siya. Isa din po. Magkano? Ilang po? Magkano kayo?
Isaw po, pugo, nuggets, calamares. Ilan po? Balot? Isang piraso na lang siya, ma'am. Balot at saka dalawa na. Ay, balot pala. Sana yung sa kayo. Pamisan ko. Ali pamisan ko lang doon ka na. Spicy ma.
Yes, ma'am. Ulan, ma'am. Present with ma'am. Eh, sinigang na baka, ma'am. Mainit na sabaw. Nakain kayong masarap dito. Tingnan niyo yung tsura pa lang kasi sarap ko na. Hello po. Ulan, sir. Hadam sandwich po. May ganun gamit na yan. Yes, sir, na present ni Tulan. Sinigang na baka, kalderetang baka, kalyus baka. Meron tayong kalidere pork steak. Meron tayong natay galunan. It's overload. Shawarma. Paglawas, Kari-kari. Nakakaya di balugsim. Ano ba pag-blower minarap na yung piyerap siya? Nakakaya di ang balugsim na lahat talaga. Bang na ka? Oy, nang kaya ka, Bob? Bang na, no? Vlog mo yan. Maka-blower natin. Manyaman ang ano?
Red.